Ang Inday lang ko daan sa akong mga silingan din sa Maa, Davao City. How are you doing to all my neighborhood in Maa, Davao City? Kaya Ako din si Michael. My name is Micah. Kada makakita ko rally sa TV, makahinumdum ko sa akong kaagi. Every time I see Larry Popari, Banana Dana Popari, Pipa Mo Mari. I want to join the Floral Float Parade. Anong estudyante ko, miyagi po ko niya na. Since I was a student captain. Ilo nadanira ko sa kong uyab nga si John Real kaniadto. I convinced John Real, my boyfriend before, to join. So ka nagkauyab eh. Nagkuyog-kuyog na ko sa iya. When we start our relationship, I will always join. Wala kahiring ang kong Papa Gundino, no sa ka-driver, ang akong Mama Cecilia. My father, No sa katindera. my father is my father is a tricycle driver. My mother is a sari-sari store vendors. Sa tinulang taas sa kayo nga storya. It's a very long story. Ato na lang putlon din aron madrama na ninyo ang kapnod sa kong kinabuhi. Let's make it short. And this is the story of the standard of my life. Og inining nahitabo. And this is what happened. Anak, kaning na naman kita dyan na pagtaro may eskwelahan kay kaning eskwelahan ni mo nga may gini nga Petra gini mahalan eh.
Lagi ma, magtinalo ko mo kay nanihamot di mo taman sa kuha pud ay. Oh, anak. Dili ka na maugi pa eskwela sa Pawix University. Kita ka sa mga maestra dili mga upaw. Ha? Ana gani ko ma, daghan ko pa mo diri. Dili ka eskwela ka. Among gusto nga professional ka, tas ka kay ka mahuman, niya makatabang ka sa imong pamilya, ha? O ba, hashtag liba din ako ipaay. Kasi, yan, sa hindi mo? Bilib di ko nimo pa. Pero ko itong yung, lagi, ikong gani ko. Sige. Anak, ha? Text lang ko nga, ngalan mo o allowance this balay. This mong boarding house, ha? Okay ma, salamat ma ha. Ayaw pa sulod-sulod ng mga laki this boarding house. Tapos pantay ka, ha? Lagi dili lagi Bantay bayot ka. ka, pasod na ako. Bayot bitab. Ay, Oo. kumpiyasa na naman bayot, ha? Ay, kumpiyasa na mga bayot ka man. Ano naman? Hindi na si Matsurbahan. Nalisod ka kayo. Magpabayot-bayot na bayot ng uban. Sige ma, delete na mo ha. Tumboy. Sige. Ikaw na lang, tumbalata. Riyak ka ng uban diya, ha? Bantay ka. Saan? Sige na. Sige ma, salamat ma. Bye. Bye-bye. Anak, ato na mi. Bye pa. Promise mo na, ha? Lagi pa. Tracy, asan Tracy? Puro naman ni bata, di ka? Lola, kung may pinasikan niya, ay. Baktas na lang pa, magbaktas na lang. Ay, pagtaas kayo yung imuhang uric acid na lang, mabawas-bawasan. Uy, narisik yan. Taras! Ako kami daw ni. Ako kami talaga ang mango na mga ano eh. Nasaan na yung kuhan eh? Ako di ba ako taon sa ka? Excuse me, nakastorbo ba ko sa mong pag-study? Wa ka nagtanaw, nagbasa, ba akong kwadri, bro? Wala ko kakbantay, kay ikaw naman akong ginabantayan, good. Ano na ni? Daghang ik-attitude diri o. Nasa naman? Ako din si General. Hi di ay, John Bill. At si Apo di ay. Nakay pangalan? Nagna kong ID o, tanawa lang. Mali ka na, ako sa mga babae nga palaban ba? Maika General. Sabi, pero mag-ballpen ng papel, be. Nga naman, naman kay ballpen ka o. Flames na ako, masig. Uso pa dahil ng Sige, flames. Si Tart, diniti ka, mahimo ka si Tart ba? By the way, dali mo ko sa school natin mga activities kada hapon, no? Sa mga niya itong eskwelahan, nga mas sige magsaka og tuition. Pati ka kadumog ang eskwelahan nga, wala nagkuhan. Tuition fee increase. May pa'y gasolinahan lagi kay may rollback. Ang eskwelahan, walay rollback. Di man din na siguro magitayan ko, eskwelahan, biya na. Ako lagi, pero sa man eh. Gihimo na lang kita yung negosyo, dili kita ni pwede nga quality education ang mahatag. Hindi ka makahatag ng quality education kung dili ka kwartahon nila. Sabot ka sa mga ipamulong. Unanin mo na siya. Maika, mas may siguro nga mo tambong ka niya na may forum mo niya, okay lang ba di mo? Ang sabi lang ang forum. Apil lang mo para bag-ubaya ka dali sa eskwelahan, at least makabalo ka sa mga rules and regulations sa ito din eh. Kaya ba sino niya maparya ka sa mga estudyante nga walay hinanawan? Partiluya, ikalit kang katiuro. Kabalo ko yung ginikanan na ning kamot pobre mo, sa itsura ni mo pobre ka. Kita man ako. Nalait na gigay. Tinuod na siya, mo na ganing gusto na ko nga igiya tika. Mo nang apil o niya, alas 3 sa hapon. Alas 3 sa hapon? Oo, ha? Sabay di Kanang mini pa siya. auditorium diha. Dili, basta ato lang mo niya. Magkita ta dito, okay? Sige, suwayan ako. Okay, welcome sa inyo tanan nga nitambong karon diri. No, kato nga puna. Ana tay guest speaker day. Si Professor X.
Manod lang medyo ka na. Ako si Professor X. X ka doon. Bago kayo nag-aupaw ako. Tapos, laptop pa mo gamay. Grabe mo, sit-sit na maraming tinas kabaritan. Ang ito pag-asgotan, kanibaga. Way klaro bitaw. Ato pang gobyerno, way klaro. Ang atong eskulahan, way klaro. Tanan nila, way klaro. Ako, maklaro mo ko ninyo. Hanap kamay, sir. Sir! Hanap kamay, sir. Kasi ano ka, masikag tumag-tubag din. Unsa mo din bright ka? Hindi ko mo istorya kamay, sir. Sige, surte. Ako, sir, bago pa man pagkunin sa University of Pawex. Nya. Pawex University. Bago pa man pagkunin, sir, niya. So may wala yung mga benepisyo na ko mag-eskwela na ko, sigurado ba dyan ko malinan ko, maligi ako encyclopedia, sigurado ba dyan ko nga malinan ko. Ay, di na ako na problema kung di ka malinan. Tumakas ko. At pagpabalik niya ang encyclopedia, kapag tambong sa forum, lahi na siya. Okay, sir, salamat kayo, sir. Pagka may pulos na ibang pangutana. Pangutana pagka. Sir, tangan na po ng last po para, sir. Sige, sama. Ano pula man ang plaga ginanguban yung mga kauban, sir? Puti na siya. O diya kinahumol man sa Jobos, di pula. Salamat kayo, sir. Napamilang pangutana diya. Professor X, na ipangutana dali. Sige, pangutana na. Professor, kalang, anong di ba ginamubos ng tuition? Ano ba ginarulbak? Magbuot ka sa eskulahan. Pag to, kung di mo eskulahan, o niya, kada tuig ka mag-rollback. Ayaw, pag kasalanan ito, pudugay na mo eskulahan. Salamat, sir. Napay-question dali. Ako, sir. Kaya mapilog rally ba? Pwede ba ko? Isa-isa ko di tawag ang sorbe, kamurag din na sorbe. Di ko ganahan. Tawagan na lang ko, pro. Bro! Kana. Bro! Ay, ama. Mama, tarong ang pangutanan, manilagpang taga ng turagsoy ni Muron. Bro, kalang, pwede ba kumuban, bro? Kaya rally, bro. Nakasat ka ba, bro? Pwede ka makuyog mag-rally-rally. Maakay baka. Huwag magkabay. Maakay baka. Hindi ba kikanding? Hindi ba kikanding? Katugandi ka na business, pwede ta. Salamat kayo. Kandi ka bayot, pwede ato na kawan. Adugo na persusyeta ba? Kung makaigaw mo niya mag-rally-rally ba? Ayaw mo pasimot sa pulis. Mabunalan mo sila batuta. Salamat kayo, bro. Para kami mga pangutana. Ay, mo si pangutana niya. Hindi pa ito maabubuon na yung style ko. Basta kung masulti ninyo niya, magawas na niya sa gate kay magralita. Bro, may mutana bro. Ano daw kinanglan na itong rally niya? Trip lang ako, magbuot mo. Pwede mag-trip lang. Pare, wala masaga ng trip, pare. Wala masaga ng trip. Masuya mo sa taan yung kalaki ninyo. Mamuakban mo trip, Brad. Unya, magkita ta Bro, ninyo. nandiyan na ikaw, bro. Manapin ko ni resulta na pa nakasat ko gamay. Kita tao niya. Sakto ba, dili? Tama bitaw po siya. Siya yung mga kuwan ba? Anong... Nasa puntong sistema, di ba? Oo. Ano ko ingunin mo? Kung dili magug ka maminaw siya, wala siya kayo makatunan. Karon kabalo na kang anong nami diri og kinahanglan nato ipaglaban yun ito mga katungod isip mga estudyante. Mo, tama ang po mo. Oo. Kay, kung wapod,
Wapoy makiko na sila hanga. Ako ay musukol. Oo. Sa may tabo. Gara po na sila. Ay, O, di ba? tama ka. Oo. Kita tayo niya, ha? Oh, sige, sige, sige. Makibaka ta, huwag magkanding. Ha? Pero nagkatapok ka ta. Nakibaka. Huwag makikanding. Sige, sagot pa, sagot. Nakibaka. Huwag magkanding. Nakibaka. Huwag makikanding. Makibaka. Huwag ahu-ahu. Narapunta tanan dire. Ibig ka, ayo pre. Hapit luto ang utok. Di mo masabay, di mo masabay. Kami na mo siya kay John Ritz, si leader niya. Sige, ako na lang. Makibaka, huwag magkaning. Makibaka, huwag magkaning. Pwede na kape-kape. Pwede na kape-kape. Luto na iyang itlape. Iyang itlape. Muratag mga polis. Muratag mga polis. Malinis kayo, malinis. Malinis tayo, balik. Abo ba? Bro, kay klaro mo. Sakit, bro. Atin lang mo, magadarit. Tawa na ko kami ko. Lunch, alam ni katan. Kaya nila na pila kayo mga jarit pa rin tuloy. Kaya, nasi Rodri Halas, magpa-interview na ko. Eh, pa-interview nito ni Rodri Halax. Saan pangitag naman ang reportera eh? Halas, guys. Sino kayo padagan ng driver ano ligaro kaya mabog pilit-pilit na ako? Nasi, ano, Alan, taga-kuan man niyo, Alan Salvahis. Pwede pila dito. Ikaw ba yung bay? Ayaw kong baybayan. Gusto ko Ay, sir, ikaw ba yung sir? Hindi, sila. Masa may photosistema sir, sa may tuyo nyo sir, anong naglalari man ka dire? Ako kayo tumog magod. Wala, trip-trip lang niya ako. Hindi pwede mag-trip-trip ang buot mo. Pare, wala, Sir. masagan ng trip, pare. Karang, May di, lugay na ko ng apil-apil ng Pilipinas ka. kanila lang sir, tara lang ko nila, anak ni mo ni si Arnel sir? Si Arnel kanina mo nagsimyong kong naong sir? Ay, wag ko kailangan, wag ko Tama kailangan. na naong, pare-pare lagi mo na naong, among driver sir, si Arnel. Hindi mo nagsimyong naong ba? Ayun, may nangyalang storya ba? Luwi biya kayo nila kay, nangutang ang among kauban, siya mo yung nagabayan. Ako, hindi ko nataga mong bilis eh. Ano na siya? Kaya, nag-rally ko din eh. Gusto ko magawa sa TV. Ako kasi gusto ka magawa sa TV. Gano'n man. Pero mag-TV hulog naong sir. Di na ba o? Gusto, di apel ko Pilipinas na talent, wako kaabot sa kuwan, elimination sa. O diyan, nagpa-audition ko sa showtime, kaya gusto ko magpasikat. Wapon, dili na lang, mag-rally ko. Para masikat ko. Sige sir, i-record na rin mong istorya na sir. Kay, yan. Anong maunit ang ano? Sige sir.
Asa mo ang driver si Alvin? Ay, nagproblema kini siya. Nagproblema kini siya. Kaya siya bayari ba? Siya nagbayad sa utang siya kauban ba? Bro, palag kay si Kernel Pusong Bato, bro. Kaya si Kernel, bro. Isa mo mo, Dre. Di mo magawa, Dre. Pa-disperse na mo. Likas na palis first. Siya, kami. This second, this third. This fourth. Kernel. Nasaan ka, Prof? Wala mo kasama, di ba, Prof? Wala mga barnes na usam niya mo. Amo dito, makulatahan kita ang mga pulis Usog ba? na magkari si Kernel Pusong Bato. Magpa-atake-atake na lang to. Mana lagi aku kingon na. Prof, adik kamu wasan utusan ko ni Mi. Saya mau koyak-koyak tadi ya. Kamay rabi tadi dari polis. Mapulatahan tadi lo juga itu lah. Gari ka. Saban, manguli na ta. Sampai dari tabot mo. Huwag patang mabunog. Uli na ta. Wala ko kasabot. Ako kasama tali ba? Kung sabi ko istorya eh. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, So, di ka masulod klase ron? Di lang ko eh. Muban ako si Mua. Asa mga kanto? Rally na punta. Nasab? Pag ako na po tagpulisan. So, man itong trabaho dili. Lang ano mong kunsa pa man ita. Kunsa man? Ban ka dili? Sige, kuy ko. Sige, hindi sige. Sandun? Andali lang. Asa ka? Alagi mo. Naalagi mo? Ha? Oh. Nakita ka na mo sa TV. Ha? Kano sa? Di ka mo lakaw. Ma. Matok ko. Kailangan ako dito. Di pwede. Ihuwat ko nila dito. Sige, wat niyo dito, ha? Magrally mi mga para sa ilang kaayuhan. Kung ina magrali ka. Di ma. Para ni sa ilang kaayuhan ma. Ayo, sila ha? Sa ila ha. Sa imo ha, sa mali mo gina. Pero ka wala mi. Wa mi nagdahom nga inaana. Inaana ni buhatan. Ma, kamula ko ma ako iskwilahan sila. Akong iskwilahan ma. Iskulahan. Ibahin mo iskulahan dito. Wa mi nangandoy. Wa mi nangandoy si mo anak. Dagan May na sila anak. ma. Dagan na sila ma. Patutan mo. Kalau sige sakit kiris ka sada. Oh, responsibilidad na mo na nga itukan sila. Unsay ka matuuran. Sa mga si Jan Santos ka kay. Tukaan-tukanan ka sa imong mga problema. Ay, kaya na ako. Anak, di ba ko? Pa, Wala may nagakulang ni mo. Di na mao ang among pangarap si mo, anak. dili pa. Ano magagawa Pwede siya? ka ulit. Pa, di pa, wala ko't pangarap yan ang eskwelahan. Dili nasa ko ang ipangkuhan karon. Kauban ako sila. Unsa? Mga katauhan ako mga kuyog pa. Sila di unsa man. Ulit na dito, ulit na. Kamulo ka nga yung mama mo rin. Muranig maning-aning sing tawag ni mo kaya di ka mag-contact. Narinig ka nga pinapiling ang rally niya, ha? Kamulo ka nga. Ayaw pa, ayaw anak pa. Ayaw pagtulon na lang. Dili ko mukuyog ninyo. Kailangan ako maano sila. Kailangan ako maano nila pa. Dili. Open!
Day ko nimo. Ha? Kung musugot ka, unsa man? Unsa mo sugot? Di ko masugot, siyempre. Kailangan ako akong parents food. Ako di ko mo kinahanglan. Kinahanglan to sa katawhan. Makibaka, huwag magkanding. Sabi lang na Brace. Sa mo ka? Di ka. Ayoko biya eh. May ka. Kinahanglan ka sa katawhan. Dili, mas kailangan ko na ako akong parents. Kasi sila nagtabang sa kuha para makakita ko ano yung silahan. Masa mo yun? Masa ko na lang akong pangandoy sa akong kinabuhi. Wala ko ikapaingnan, ani, kung Di ba nakuha na rin mo yung pangandoy? Wala. Wala. Ay, wala. Nakuha na ko rin mo. Nakuha na rin mo yung pangandoy. Di ba ako yung maging pangandoy? Dili, ikaw ang pangandoy. Bako na nga din nga uyab nga makigrali sabay sa katawhan ko rin. Di ba nisugot na ka, okay ng tanan? Ganun, kisa naman po si Pilato, si Judio na po nagkuhanin mo. Please, may ka, yung kubiyain, may ka. May ka. Dili, muli na ko. Muli na ko, bye-bye. May ka. Junril, bye-bye na. May ka. Bye-bye na. May ka, last pa na rin may ka, last. May ka. Bibiyak ko itong tungura. Kung ibalin ko og laing eskwelahan. Nag-ilis kong number para di na ko makontak ni Junril. Kalit lang, wala po ko kakita niya. Kung nakahuman dyan ko sa kong pagtungha. Kaluyan nagtrabaho na po ko karon. Usahay sa kinabuhi, muagi yung tao mga kalibog kung hain ta paingon. Maski pili na ako nga akong pangandoy ga akong ginikanan kaysa sa akong gugma kay Junril. Inaot lang ko nga masabtan niya nga nung gibuhat na ako to. Daghang salamat, Dolanday, and more power to your program. Till next time. Inyo suwat magtatampo. From Maa, Davao City. Maika.